وبه نستعينه وعليه نتوكل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagganirum na daan tanwa bintog Allah matatang kada ayat kira kubantugan lagu kada tu Masya Allah subhanahu wa ta'ala. Syalawatan nakan sa Nabi Tanah Muhammad alaihi salatu wassalam, Murid-murid Nabi Arun ini syabab wallah Akia tu kawitanu ku Allah Nakia kanalatanu sa along anak yama. So kaya tawagira ka ng kutuwa Ariya ka nawata ang kutuwa pagariyak na ali Alin syadali Agudiyang ko to ay syariya ka na pakiwata, lubatya ka na piyul, yung uto driver sa mutatrak, na suba pa iyan na batya ka na piyul, kakarong itatapya. Karong mo ubabayan. Kaya maana niyan, na diyang kaya kalilimod tenwa, kaya belagar katano, adiyang kaya alokstano, pagaritano si Haji Ayub. Allahu yarhamuhu, pakasurgaan wallah. Barin wallah ang kuta kubaniyan, asurbi surga. Pakasabar wallah ang kaya amit tetapiyan, nagaganatan yan, nagudiyang kaya akalamulangwan, apamilya niyan. Diyan kay akyati mo tanu na palakaan tanurun sa mga pusot tanu, pagkataluman tanu sa mga pusot tanu, sa aya pikir na ka na adin na oras nasap man ipagatalundog sa diyang kay alokstano amyaw pa. Diyang kay akapatay na da aketo na ka ataw abasya katabiya. Da aketo na ka siya ataw aba exempted. Basta amata dingo maso umor ka na apiadika ng kebaya na kitagalakas sa ginawang ka. Ajan, ayaman na ajan na oras sa. Lagi oras sa ayaman anan yan na kumaso ajan ka na di ka bakay aba ka magay ano ba? Aba di ka akangudaan ako pen na aba kang panyakit. Wakam min sahihi pera ikadakan ama pipi aginawan yan na malak tau na ayaw maanan yan na bunin miyot na daan yawan yan. Adin na kaya pang siya tanakan sa nabubago na ayaw maanan yan na disiran di pinta, disiran di kekapi-kapi sa diyang kotoa na misa. Isa marami. Naso kaya pakapasadiran na pita ng kaisakiran, adat to na suminibay sa utay sa atibod. Na di nisisigupan. Na damag tinamitotoran tulad yung kaya abagwaraga, mitotoran to'y. At tigay siya ka mga tawat, tigay na siya man na muuntod na miilay. Miilay kung siya maiyan.
Na inileran na diyang kay adan tuwa sumiliwi ko rin lugar pangapasya nilang kumang na inileran na usta mo untod ko bangko oay namin ilay kadabisyan niya wayan kasi lumiyate ko kauntudin. Kailangan mo na ito. Ino ito mga aday may rampay aba makatino. Lada may rampay aba ayaw maanan yan na miya kabalik. Na miya maswagyan yan. Na miya basta mo maswagyan ka na ape isa-isa kasikan na di ka makay abon misyento. Ano pa na ginawa ka sa Malawi? Dapat mag-ground zero. Kaya kapasa-pasang ikaburibil siya dito. Kababa ka na sa labi magatos a kilo sa putaw. Nagira ang yaban na ka kunin, ipupuno na rigira ka ng masalian. Ada taro may tuwag-riri ang makaluk sa gantang. Pengirawan na rin, adi. O kung pisilimido. Ano sa mga katiwatawaro imacho? O kung tigang pisilimido. Ada mati na mga kagirapi at tigang malakan mo na silimido. Na tigang na dingan na dito, kami at tayo spasing ka. Tinamatang wala ka tapang ipinamanakan mo ka. Na auto ada makapiraulan na minitawag lang. Dapat mag-ground zero. Tiga na alin, tiga mo tatlo dia minsan. Katawan na kasi ito, kilala nga, tiga na kayo nga di kilala, ginawa ito. Babagoy na niya katunakan. Tiga na ito di masuswet, mapaya ginawa niya. Tiga na ubar ka po pengasakak tiurong gagagawi, na kagya ko kapitan na pagkulukon ni karuman yan. Dada makanaw kami atay. Ito na niya kapasa-pasang kamerbit. Tapos silwida kurong, napia sumalakan mo. Tiga ka nakata, tapos silwida sumalakan mo, tiga ka na, kanya makna. Kamaragin man na ba nga bulag si sumalakan mo. Jadi mga maripanwala, kisah kitab, dia judul tanuru. Kisah kitab, na may panutula diyang kaya Aisyah pagkambuatan sa mga hadith. Siya kini ada ilami. Ano ganda niya? Amay kamagaan sobang kita dunia na ayat tigil na isa apapata ako sobangkit amala. Kaino siya mga ulama na sobangkit na dua klase. Sa'a al-kubra, sa'a as-sugra. Pag nabangkit amala, kadua nabangkit amay ito. Na diyan kaya abang kita mala, na di na sukag ba ako dunia. Pamana sukag tuma o tama na o dunia, na di tibang kita mala. Na ikadua abang kita may ito, na di na sukapatay, na di sumakatataling may manto. Na ayam niya alumi na kinatay namin, na isa atos ko bang kita mala akapakaw man yan, na maan ng kaapa. Na andun ni kapakaw maadiyang kayapan na ikatira kanong tigigin na aday namin ang nakarani subang kita niya. Na ayati na paganerong sangapa na pakaw maamasa apanda ka na petay. Panda ka na pupetay na ayaw pa na ipupetay na panakaw. Panakaw! Yan kaya ati kita no hat-atak. Ito gano'n pinagpatri sa hat-atak. Inatake ko sa puso. Kaya dito ang ano yan, na atak manakarot. Inatakan niya ka na ulit puso ka. Oy, nasama niya na upangiletan. At yun kaya akada ka na pupetay, na ayaw pa na ipupetay niya na panakaw. Na kaya makapirolan, na makawaluran, na makanamuran, na sumusukya pang usyatan na kung nakaya inipatay niyan. Na ayaw manan yan, na panakaw akapatay, na kailawanan na amanan na sobrang kitumulo. Ano na sa katulong pangasugan wala. Makukumalit dahil ito ang katawa ng sobrang na pagkailan na agi. Kano na ustad. Imang doon sa bata sila tulong na ay amanan yan na korupang mapasay kabot sa Quran. Na ikapat na commander po sa bar. Na ikalima na sulutan pa sa kanya. Na mayroon na po na may sayo na may kagrad pa na po siya. Kung dito, lang na nagrad ako pa man ang kandidato. Nanalo ka sa gobyerno. Alam na kandidato sa Mujahidin. Okay, nakulang mapan. Na may katurog tigang po ito ang mga pagarinin
alim. Nakagir ko kapitan na pagkulukon ni karuan yan. Nakautot tigil na interwano siya na mamanungo at ang makanaw. Kaya man na peso ka pa katurugi man ito na kuya. Nakukuha na doon ang magila siya pali. Kakaritikan ako, pamadulman ako. Binungan subar ko, tinatamo subar ko, makala ko karitikan. Nakagir ko na kalapil ko subar ko, kinakalot, kagir ka man nakakaritikan. Natamo subar truck, ngaparang nakaritikan ko. Nakagir ko na kalapil ka sa truck, nakaritikan ko pa. Api ada kapag gusto na doon nakaritikan. Tapos sa ulo na nakaritikan. Pero niya katulog lang makano, ikritikan sa ulo na. Kaya pipikir na ka na sa ulo na nakritikan na niya tulog sa mga sa gabi. Pagkulog na naka-anipon. Sa pakapatawa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Api ada kapag doon. Nabasta amataling maswagan ka, nabatikan. Pati isa ang yan sa kitab. Na sumala kalmaut na uma na mapita. Na mababasa naman na mababasa gabi. Na makapito pulo ka kapamisintay kumalakan mo. Makapito pulo ka niya. Umani sa katulatan. Na uman mapita. Na makapito pulo ka kapamisintay kumalakan mo. Eh, bukan yung pagpamisintay? Nakalabangan niya yung kilili. Pag yun yung sumor, bago matataling mo, kaya palapot yan. O di ako mag-usap ko na nagkapag-asisip man sumanakan mo, napagkailitan mo yan, nalitan mo kailay. O pa makasumanakan mo, napagkailitan naman ito, kamaglay, nasumura ka. Ako nga niya sa niyo, matagwan o likod mga giraw, at kirakan mo isan. Pati ka manakan mo, pinita man nila, kasi mga guyama ka na magaling. O nga niya nagpiya kang pato. O sa sabang utos sa kamanan ni nakanak, ay makawi ang kabatay ka. Tadi, yun ang ipaganin. Ay ang mga nandiyan na punda ka ng mga tao tigakini at dailami. Ako siya makita man nakapakuman yan. Napunda ka na patay na ay pupatay na nakanakaw. Inosyaw tao na pag-isikan ka ang ginawan ka. Hasibu ang pusakom kabla ang kahasibu. Pagpagituan yung tuhuma na ginawa niyo kaya kano pa nakapagituan. Inumya alim na biyakina ikitinam khamsa kabla khams. Pamakuting ka alim kay alima kula pa nakapakuma alim kay alima. Pamakutan mo kay alima kula pa nakapakuma alim kay alima. Ikitinam khamsa kabla khams. Pamakuting ka kay alima kula pa kay alima. Ano yung pagkanero? Napagano na pumakutan ka, pagari ko babayan na hayataka kabla mautik. Nasukaw yung tubulan ka pa nakapako mo kapatay. Pamana, iman to na yung di ka pigirawi ka mula anak ko pa ni Manto. Da asakit ka ni Manto. Oay. Iman to na uyog ka. Uba ayan na yung ito na amay kamakomong sumabakay. حتى إذا جاء أحدهم الموت أمي خطوة خما كنا شربتي قال ربي ارجعوني لعلي أعمل صالحا فيما ترك لا أمي خطوة خما كنا شربتي لا أيقنا بدرني نقد na naupasi na di kong kapasin punwa ang yakiasan dengan yang sumapatay ang kapakuman niya. Sumanakan mo na ayak kakili talong sanay kumanakan mo na amay katunggusan talong sa nyawa. Fakashafna ang kahitaak pabasaro kalyaw mahalid amay katuwala kapatay kano na kuha na katuwala ka mga matayo sa misasapon mo napakarabalagutan na kailin nagiti kakili talong kumanakan mo. Allahu Akbar. Namanya Obama kabul iman dosuran akan mo namakoma ka magre nabubelang saya. Natumili ko sa data na nakatitindig. Nakatangan niya, mga kapan ikawin niya nakuha niya sa inyo. Kasama niya kispatan niya. Tapos siya kulangan niya sa inyo, makamalog ang mga pangalaman. Saya ini mo, hindi ba dito? Kaya po na yung bukit ko, napunta ako doon ka. Kaya kung barang ang gumero na aling basi, tato niya magpipigil ako. Sama ko. Lagi na natin sobek, sama niya pamusya.
Ang kamalo ng pagkukuha sa kanyang video. Allahu Akbar. Hindi, kanina siya mo na nila, doon na ng wapakay. Imanto, pagari ko, nababaya ka na uyong-uyong ka imanto. Uyong-uyong ka. Na agya uyong-uyong ka imanto, na pamakuting ka adil ka uyong-uyong ka. Inuiraan namin yung sa kaulaman, nagkakira lagi kita birkano. Anak niya ako makatablig, lagi ako pedagwi. Panakaligan ako nagkabir kata naman ito ako masutablig. Assalamualaikum. Nakikibra mo na, agirya sabi ko umusin na. Uman, siapa to nasungan ako niyo. Hindi na sungan niya, kaya mada kalibalidi. Kaya pinagtuturuan ng mga kapadaka. Na panalamating ka sa Allah, anak pagaling ka Muslim, ilaw ila akala kanyan. Umalilipat ka, amalilipat ka, bumabatay. Napupulatan ng mga pa ang mga nila para tayo ko. Malang naman ikaw nagkagita pa kung musutabili, napulawin niya. Tara mo tayo siya ng mga tabilig ang utamama. Hindi naman sumi, siya ng mga tabilig. Yung mga masangawa tayo na pangawali ko na ito, pero kung mga obasip ko mas mga tabilig, na kung tinaturo ako, pero mga tinaturo ito sa wala. Ikaw naman tayo na mamaya niya ito mag-away. Why naman? Kaya mag-usya waya, may napela bilang sa mga tabilig na simikit po kayo mga tari. So masaya natin ako. Kaya ako mga tabilig. Assalamualaikum. Kaya naman tayo na tumatagkaroon, ekmertala. Di ba na pangakor kami, ekmertala. Kaya may na orak, na abar kanula ito sa wanay. Pinapitiriya man, na kanula ito sa wanay. Ito man ito kaman. Kaya naman siya maka, nantina ko ito, sumasabuhin ng makadya, koto. Naman ito, bago nung kaya ito kaya, kaya palang minang mga tabilig. Ayamin yung mga koto, mga pagalinig ang mga tabilig. Na ayaman na nila ubah, kalo-kalo na ayaman na niyan, nakatalaman niya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Di mga ulit mo ma. Sama nila iyo-iyo ko pagalinig, kung babayakan. Oy, nalalakap mo na makaw, masok kapatay. Ako mga palayan, adisira ng mga patay. Kami nagdagalan sa kapatay, mga ulit mo ma. Nah, ano yan kan ko? Ako makutan ka. Shababaka kagna haramik. Na iman to na kamuda ang kaiman to. Kamuda ang ka. Inaw na pamakutik ang kaya kamuda ang ka. Kulang ka pa nakapakatwa. Inaw isusugot kaiman to sa aman. Ikaw pa kaya sumbayan ka. Nanya kapiyapian nga di ka pa sumbayan. Kubiro si mga Allahu Akbar na magana kapakaruko pa. Sabi Allahu liman hamida na pagkada ka lang kapasasyon na kami susugot ka kakamuda ka. O ba iya ka po naman ka na kami kamakatwa ka. Alam mo ko si Imam na pibagabagak ka. Pagkada ka araw na ka si Imam na niya po ito na pupupa. Kubiro si mga Allahu Akbar at ika. Ay! Nailan ko na, kamulang ka. Allahu Akbar. Inaw pa kabat niya iman to sa Quran ka, kamulang ka. Kamapiyat ay kapanginay-nay. Na uba kayo naman ka na kami kamakatwa ka. Aba kamulang niya sa Quran ay kaawa na yan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eh, matang pala kapira. Pamaliman to na, kamulang ka. La ilaha illallah. Binakala-kala-kala pag nakakita ka mo lang ka. Natiyan na mati-panakay, mati-pen. Nagkaroon na pa mo na ka sa inyo. Natiyan ni Parautan. Kaya mabuhay, kita siya nga maranawan. Sabi yun, matawala ka. Yung pawala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaya kamu lang ka. Namamalik mo Allah. So kamu lang siya mato, nakikita ka pa man nakakaya sa ano. Dan yung panamagilang ay mga pagayani. Antini ni kapata puro raguna ide daka na kiyasa ninang kasabiyawa ka. Pagkaro ko tinalawa sa ka. Dadalangan na natra. Ibira abran yung ini lo ka 2022. May abran yung ay nadakil ka agaro ko ka. Na antini kapit ragunin. Akyat tinggal ka. Napakandara ka kataman sa starter yan. Nagunya rukun. Kataman sa kapibili na jadi. Napakandara ka pernah negara ko. Ada dalam dalam. Tapi itu kota yang mana ni akyat tinggal. Ada kan nama Allah. Pamana akyat na kita
ka sa uba ka kasipat yang atwa ka. Matakwa makapagalagal ka na kapatwa ka. Wala siya natali siya ng mga way. Na upuma makatwa, nasa nga paras ka, na ay nakiarupaan niya na po nakakaroon. Apia di ka sa Panginoon na budak. Apala di kasipatan no? Kapaka lang ang budak. Sobra pa sa skin ko. Magulong ka na tiyo nga tamara, ada ako pa sana, wala ka man, nakaro. Hindi ba, inirakanuan, akin na nga, kaya pupuk sudah. Pwede nga di giliban. Kalau mo nang giliban, hindi ka ako mo, kapilin mo nga ako. Ada tama po yung mga mama. Magtangkola, kapilin ni kabate mo na forma na kuma makatuwa ko. Magino pe ka na mula dapat siya pala ko na. Dati ka lumala ko ng street kapag lagi ko ke school ko. Dahil hindi mo lupa, nakikibang ka. Ako ni mo siya mo. Dahil ako lagi. Iba ko na sa kawa ang mudaan. Dahil kaki prema pagani ko babayakan. Hindi ka amekan ang hamakatwa. Marunong na Ikir akan mudahan apagaman yang akan berbudak apagaman sama sekali. Nah sama bupin apagaman yang akan berbudak apagaman sama aku sampai apa? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah yang apa dalam sama si semua. Nah yang apa dia. Nah sama aku semua ini namanya nak. Paman yang kaitan sampai yang. Opa maka ia rupa antaru, nah serupa namanya ngonantaru apagaman. Na ape kala agero bukera na pulo wanira na priority kila subang betul na kami tumbiatan adu kapag bagi aman punya orang antar subang Allahu akbar nanya akan dia sopir mai siapa yang tak api aku bangat satu awak tak agero bukera sahur tasawallah dan ila mau sebutan kata mantuan di kebudak di kemana suatu tulang kena mafia asal tahu tabiyo pagi bangan asal aku nak yang mana ngapa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya kau saya dulu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi kita saudara baik. Komanta. Dia berdua apa yang kau saya dulu. Saya nak kisah bicara apa nak? Tapi apa yang mana kita pun nak? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kangkan orang kangkan. Kamu sabun nak yang nak kisah bicara quick. Ini kita ini orang tahu kami kenapa dah menang. Kita biasa. Kenapa dah menang? Anak kita nak amran nak panggungan, ini orang supaya. Alay, sebelum kanan ada bang sama gare. Awak kadanan, tapi magariban. Dan ikhlas magusia ada tu ayat rumah kan ada tanah mutabai. Dan nama nabi apa nama ada rupiah apa gua nabi disubir kasus sampean obina ayam mana ada gelbok kamapia tapi sultannya nah insyaallah nah dia takwa kasapa ya karumangka agi turun tadi ke surga isa mana mana kan dari rumah beu sama nama baik nama dulu nama apa surga ini tapi dia buat aku syukur kai karumangka mama sana karumanya kau ada hukum kau sih dari siapa dan dia buat syukur kay karumang kamama apabila nak pagkiputod kami na kasawapan na nito kasurga kami ida umirti tuti'uhu andini kasyukur ni karumang na mama na magana magpiputod yan na pwede na nakali na sabay at sasabi insyaAllah magaraw sa mama ang pagkapi ako nagkakagiraw sa karumang na nagubaya pagkapi ako ay bagus bapak sih, nah bagaimana atau ini berlaku saya KPK, tinggal abang nilai, nah kata mana adalah kebenaran ada dia kau bermata lu, nah berstudi ke karumang tak apa baik, dia kutu tak mama, sekarang aku mama ada taruh tu apa ini dengan pengajar nama kata itu berak, kawan mana bawa kain dan bukan, gerak. Ayah pernah bergumina usul berbeza, gumina kamu bermama, are pakai aku, nanti kalau mama berbeza, atau nanti pernah tak kapi, dari miwai, or dari inuan, or gerberan, or niskapi, or neti, or maido. Nah sama gua mama lalu ibu tu posur ya, kasurnya sama itu atau di terta, nanti gua kamu ini
Ang syukur kayo karungan. Tapi kan mga bay, para masuguri ka naman ako, hindi sugar sa mga. Kaysa isipin ako. At sinasuin mo sa termos. Nalagan mo, masakit na siya buga. Inisipin mo mga bikaro mo yan ang termos. Inakata din niya. Kinabuyan mo sa baso. Nakadag. Ang baso, nanti kinabuyan ko sa gula. Aku papi, kalau ada kata, kata demi apa masa hari itu? Allahu Akbar. Tapi sama ni kau ibu. Kau masa ni dia hati kau sama dia. Basta adiute karomang kaaboy, niya kuto ha mama. Niya kakwa kasa karomang kaadab best. Nabi sama waktu berapa waktu? Ada bebesan apa rata? Kita pernah bebesan sisa meeting apa begitu? Oke, mana kalau kan nak ina di apa dah kita lu fikir sama dalam ngabai. Masya Allah, Masya Allah. Kali usama ngabai, dah opungkan mama kasurga insyaallah. Na ayat na pwede ko mga surga na subaya Khadija, subaya pamana Aisha, so Siti Maryam, so Siti Asiya na dinan sa mga inpalo mga bay ako mga surga ng Allah. La ilaha illallah. Agay mo siya kananan na o siya tanong na bilang po tayo amanang yan na mga kabuna, pag binasa dito, kailangan na kapungan sa tanong-piya. Agay mo isa na anak hukuk, agay ko na hukuk. Daan ng mga kabna. Anak kabna ng mga mama o mga karumera ng mga bay, na ang mga kabna ng mga bay o karumera ng mga mama. Nagyaan nila ka ng koto, pagilero na igila subo kay karumang kamama, na magla na kapibutot ka bay. Na kabna na ng mama ko bay. Pasad na kanong basili, sura kumala ito na bako nila kanong sorkeo mga bay, mas malang ang sorkeo. Mas malang ang sorkeo. Nakakot tayo niya. Pero kami na mga tayo mo. Dia mga ulipad Allah. Khalwa, di khalwa. Kung nakakita na uling ka ito na kay karumang kaamama na sitatan ni sarwa na muli. Na uling na kairila, nagpapakay ikaw lugmuri kung naka. Dahil mo mga ito, ang nakamna ng mga bay kung mga karumera ng mama, na uling na ng ibula na sokamna, at astag mga bay kung karumera ng mama, na kasukatan ni sarwa na muli, na ulurumila sa bawi na nagpapakay pa na naka. Dahil na nukapulok sa nakagarbin ako mawakaya. خلوة خبر في خلومان قامما لا تعطي الشيء من بيته بغير إذن زوجها نقابلي كابو إلى أوبا خليفة مموي سسود أولين الشيء أولين أدي كتاو di خلومان كلا دي مموي سسود أولين dari خلومان كتاو di خلومان ada makaidu أدي kepakai nang pemanabu kebaratan nasud أولين bagi di pamong kaya udah sendiri mama. Dan ada seorang di Saruman, kalau mana teman ka. Kalau anak TV na pwedeng nung nakapatskay. Ilong na karaoke na pwedeng ini. Ilong na lipa, pwedeng ini. Bato pa siya, pwedeng ini. Magod na sa wali nung namaway po, dinaan mo. Dahil ako masyikaro mga, ito namaway lang yung bilyan siya. Ito pag-uban tama na dunia. Ang garo mga kaawang. Aspay siya na, ako na yung mag-uisa, ito ni karo mga mama. Na uba ay pagmamagay ka na panganangkan na apiadin ka inulos ni karumang kaamama na asara adalang ko na nakaw. Sa katanungan ng mga leto, na di tanong ni mga siraka. Sa katanungan ng mga leto, na di tanong ni mga siraka sa di tanong katawan. Ay di tanong ni mga siraka sa di tanong katawan, na igro to alin apanganang sa solo walenyo na di makapanawalu si karumanga o mga senanyo na ikaw na may kasir ka kamang alin ka katawan. Oy, maratap mo sa mga adelo. Ama ko masawala mo siya tila pera pangaraman ni karuman na buhay na bibilang ng mama. Dulo-dulo. Kung nakalubatin, yaw pa ko niya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pamana kabli karatan mamana kabay kan di harumang aku bekerja kini. Oh, nasumak sama buai na pumamagi rasa sedap panganan na kami masih harumang kaamama. Ikaw pakai balangon. Kami sarap di harumang na bias. Apa sa sini siar mga sa isa na mundur bola bisang ke. Kami. Jadi magunyo ni, lima mope.
Napagiraw na, misis, kaya ako, ay nubay nga magu. At di man na pagawa no. Wave, at di na sukat-sukat, namalibalas, kinawave. Kaya tama sa sila ka na, milarak sa kamamamagay. Nanti po nga mabitan ay kumamasa ni karumahan natin, boss. Oto, ayaw man nila, sarap-sarap lang pero kung karumahan ka. Padung lutoy din yung Eh, hati do, para di pinaka-importante. La takhruju min baytiha lighairi idni zawjiha. Nakapani-pani ka bubay na ubal ka beliw sa walay. Hindi ka kataon ni karumahan ka mga dapat. Haram! Ibaratnya si karumang aneh yang keliu, dasya ini bukan mau karumi pak, sebelum si karumang sabar paruya, kamu dasarnya saya ini gana. Tadi kau pakai yang perlu si karumang tak tahu sana ke karumi juga punya amru. Barang-barang apa rumah ada, pajak kami karumang. Tadi kau di pangsil ke karumang kak, ayah anak, ini kan, di pangsil lagi dia beradab pak. Dan dia nak pakai aku suka berangkuat. Oba kaya maknanya na nisisitan ng beranak roka na iman ko na Haiti o si Kalumang na sama nila sa Saudi na video ko naman. Abi yan, sumama sa kagaya na importante, gawaya ka, na tingnan yung video o kasama din. Nato pa kaya yung mga nalalakopan. Abi yan, sumama sa amanan yan, na manila ka na importante ang pangitin ng seminar. Kakalo na! Okay, iman ko na Haiti. Ay, suradit magdubag ang bata masaka pumasa-masa pero sa iwawan ini. Ano? Hindi ang video ko. Gawaya ka. Magkakaroon na sa liw. Magkakaroon na mga kapimulungan ka. Hindi sapit sa video ko. Allah. Yung kalalaking harim kami. Kenapa kamu saya makan yang aku masak satu di bagus kau. Kamu nanti foto apa kapne dego nak kita tahu nak barang aku mangga. Sabi do bali gira alu bela ko sumama na ako masumama. Na do niya mga sinarman ni sawa alu nudes. Na asma tadi sumi ano ko lang ano ko yung sa kinakan. Abe na may dai so kaya di mana sumi mo sa kagaya. Paranan. Kata ko na kapag yung matusin na makapsinan ko mama. Okay, na di ka pakai o mama abay na bisita sa parma na to. So bago sumabay, na di na ka pakai abay na bisita sa parma na mama. At di ka pakai o mama, yan ang makapsinan mo. Kaya ako nagyan ko yung spisan mag-gumil ka ng mga kapata kabna mama o karuma na nababay. La tasumu lighairi idni zawjiha. Na uba kadi puasa sa sunnah. Pamana puasa sa sunnah na dalam kapagulas si karumang kamama. Diyan, kami na naman ni siya puasa ko. Tubiya ka. Bus namin pagpudo ka. Tamarata mama. Bus na burat na siya. Isa sa ato sa walay. Tubiya ka. Ika dumi sa gawin eh. Nadi ka luto siya na, niya ka gusto kita lupa pemakatan itu. Enam tahu barulah narawan na. Tiada ada kami buat magari. Ya karena apa mau pakai? Oi, apa sama kita? Oh ina sama nama kita. Nanti di pernah kaitan ada mau berudas nanti ini apa ya? Oh bertiga dia, aku sama kita nama kita. Kemudian tidak deh, saya nama dia. Paham betul harunya. Pengalaman hanya. Ini mau buka puasa sunnah. Jadi kepakai buka puasa sunnah. Ada nak yura si karma ada lagi. Tapi ni kan maka dari karma mama. La tahjuru firashuhu. Na ubang kapupadawi si karma mama ko ini. Pamana dia jual rumah mobil lagi ada rumah kontai. Ada rumah mobil karma ada mana ada. Oh sorry. Kalau ini ada kuatnya namanya ibu asal betul. Mobil rumah nanti gua berkah. Semua akan buat yang berbeda, kita dengan yang umat. Mimpi buat mana berbeda, mimpi terima kasih rumah. Sama-sama ada kadang-kadang untuk tanya wanita. Tak betul apa penanya berlagu berbeda, maaf ya apa kebak. Apa awangan, ya hati waktu orang kebak. Wah, jadi kepakai, obak air maknanya, nak tutup baik, saya rumah kamu mak juga ni. Dia nak apa dalam mama? Kaya bukan naman ano. Nah, ito na po ni pada kabenar ka itarumang kaamama. Ino na siya kasi siya pang kakuban niyang bukang gawan. Kasi siya pang kakumatan niyan. Kasi siya pang kakamanan niyan. Naban niyang bukang pero hindi nakapaturo. Kakabenar ka ng itarumang kaamama. Nah, may aswatan mo na mga ulit mo pa. Kaya importante, dahil naban niya nakapagkawa marumisa.
Isa din na kita magbuhay ang malungka, nagyaka sa pulungin na doon sabi. Darungan nagpapakaw suwata ka, darungan nagpapakati tiya. Waman nakasumagal ki ano mga nasulat ka makagod ng mga paakot. Dito ba pa kayo? Nagyo na kamera na mga dito. Kaulan niya. Ayak man, ayaw na ako na sukab na mga bay. Kamera ka ng mga dito. Paganaya kabinari karumang kaababay. Sir kaakaruman niya ng mga na ang nafaka na suling kau ni Congress Street. Ape agna syukati karumang kaababay na dinasinay. Atas tanggungan asya ka amamang imakapuliwa sa kagagay. Dawa abi teman adun ya teman kau negara kawin dan yang kami sekarang na ayah pikiran ka na sabi sa magtuki ka na kay karong mga buwi na sa kanya luto na sa kanya kalaw. Okay na kada ko ni atas tanggungan. Ya suata mo ya tadi ni mga ngomong nanto ni kalwa kabla kay karong mga buwi. Na ikalwa akabenar ka kay karong mga buwi. Na yung foto ading ko di kapakataya namun ina pangataya ina kami kagya operta isunali nada sa makaputi aparasyan nada sa dedeng aparasyan nada sa ayaw maanyan napapakabilan ni nabugkalo nabi oay dasa pagpamuti sunali na rami binila ni magpatero isaikum khiyarukum inautu nabi ayaw niya kapiapirkan na mga dato malintay sa karumanya na mga bain. Inauto nabi, pakatiyan niyo sa mga bayarkano. Pakatiyan niyo sa mga bayarkano. Ayaw mga niyan, narabing pagkay sulabi, na isa niya ni Matero, napakatiyan niyo sa mga bayarkano. Nasa kanmo mga bay, nakanapan niyo pawing, nakanapan niyo mawag, at niyo dikatiya tayo mga karumanya. Taya kato. Asal lagi kalau daya. Wah, ini mana kepakai betul nasional. Tadi lagi tadi nasional yang apa kami itu ada lagi mau bagi mata terus. Apakan kira apa kalau mangga hari ian yang tua ka penanganga. Hari ian lalawa. Iba biar mga dua kali. Aku sebenarnya nak sampai itu tak dicita. Kami rata nama ada mata mana amalan dengan tua apa yang kita pakai sekarang mana ini. Kebagaimana sekali mana lagi dipakai. Nanti apa ti? Nak tua ti kere. Tapi di mana kau tu kesan kau dia. Aku tadi tu kesana amalan kau kere pernah tu kesana. Berbagi kita kau nak apa kebuai kau nak. Mata malam ni. Nah, aku nak ikhatan wa kabenar ka. Aku nak pula tinggal di kate ke kalau mak kabe. Ina ma apa kerja? Kenapa ayo ko kapag gawe ka ke kalau mak kana kage ko mga kamulo kan. Lagi niya katwa si kalau mak ka. Na bali sakit tempat. Na di pagkala sa sakit. Oy, napakapapatay pa nakita ko sa kagwad. Nakita ko pa sa ngingiri. Padahal man natabiyo. At hindi na naman nadataro ko nabiting ako ka nakapimuming ang ikalumang kabubay. Ilaw niya ka ng puluragula na kami lumakablag sa ating mga igan. Na isa-isa kami sa kakan. Na isa-isa kami sa kalalakaw. Na isa-isa sa kapagkamuya gawin siya ka mga tabi. Nabiting ako ka na nakapagkamuming ang ikalumang kabubay. Bagit-abit ang hiling kasi kalumang kapanyang ako nakapapakatay ko. Kapag siya ito, naging di pa mga iniwala kami nila kapatay. Yang diperalaga-laga, kami ang buli ka. Ya Allah, naging kakalumang ka namin ang katwa. Kami ang mga wapakapapatay. Ulwang kagay. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makati ko. Hulog man na ako sa nilang pagsata. Pero magbuka, pag-ilan na naman, siya naman ha. Ay, mabay ka, ito yung namang tulad niya. Ito ang asang tulad naman. Ano naman ang kami na napasilaman na nagtatawag ko sa gigiri. Magbuka na. Ang nagtatawag yan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikhatalo. Ikhatalo wa kabnar kaitharu man ka'abuway. Al-mu'aysara. وعاشرهن بالمعروف. إخاتلوا قبلنا كي كلمان خروبي.
na pakin guna kakiran sa kapakin guna niya kapia-pia. Inaong, kabanaro, kalau mga kababay na di ba di makin guna sa mapia. Ikira apa kerangitan si kalau mga kababay na sa ipapakadyas. Saka ipapaka ay mga namagay sa luwa. Tawaraan mo babay. Tabiya, waraan mo babay. Ikira andulu suwahay. Ikira ama ahay ang namamisrisyon. Ladantar di mabibiyag yaw nila din ang papanong siya ginawa. Ladantar permanigan di suwa ay dataran. Para dia kami. Dapat mabila sa luwa na ito. Kalau nak kaya itu di Indonesia kalau mangka kami bilang kami bawa sagar inang gelobakan yang ada apa rasa gawatayan yang dari sasagitan di wakaka tama sagitan nama tama sabluto nang awakaka oi nak beauty kebakaya atau kebegal kasaluan sobagi akan gegalinya paman nabeli kasih kalau mangka digeli nama rumah masyawata kalau masyawata itu jenis galagitan. Oh, may nagagalaw kita, nakaharap na ito kapag ginawa niya. Tapi yung gabay, nasugan niya, na niya pa dugul-dugul marunod ka. Asara ading kasug na sa aterong. Kanabos na tamamado ito, matigtimado. Bakit naman nakam sa asting, habang niya muluwa. Bakit naman nasa kubranan, yan. Kailangan di ba guli, matama na ipatay niyo yan. Katay sa asting naman, balik mo na! Bakit naman nakakubranan, matama na, bulo ko! Kami kami mabay, asara adik asukna na kibat kamat niya kalulu na kapag bubuhin. Asara adik ka ikirapan. Ape kapiro kalau mga bubuhin doon kung nalipunod ko Allah. Wala ka sa lagi pala bakaw ka sa hari sobra na magrasa sa pinatay mo. Bunga paparat na kamatang wala kapatay ang buginaw niya. Ano yung tingay ko sobra na kasurungan mo. Kota, may pusugan niya di. Tapos bisa ako na kumuro ka. Ya Allah, hindi mo tapitalbakan na dyan terima ko. Dok. Kami hukum pertama kesaluan sama ini. Kita lebih dalam ketemu wala takabihuna. Obenu syarat tuna di pemakatan Islamah. Na obenu syarat pemakatan Islam. No, mau itu ada kan mabulah tu tadi datang pada tu. Tadi saya kira tadi kan. Padahal lagi boleh yang papa masih karuan yang aku apa kita yang mana. Kalau lagi boleh dipanganakan. Datang pada atur nak yang bakal berlaku. Apa nak sokman. Assalamualaikum. Lagi orang aku biar pagi dia nak nama bukan. Nama susul kan? Anda sih bapa mafia gina ni. Nama tanya nama kumaita. Kami pengambilin nanti tu siapa nganu, ibu mengambil apainan. Jadi rumah pengaruhannya nabi musuhnya ini kan. Originalnya. Nah, kena sapi budak. Jadi, ayo mana ini siapa rumah juga di bawah masih taruhan kawan tadi pamatan Islam. Cuma serupi bagi dengan Islam ini pada boleh nama aturan. Amo tadi nak ambabai ini sinasaktan. Ginagalang. Minamahal. Kalau ambabai ay pinakakla. Bagus semua kita. Saya bilang nabakaka. Ito di bubig, makagawa ka niya bubig. Napaka, tanang jamaah terupur pero warna asal ka biya mga bubig na taekwan. O punya ka mga bubig, nabdak dikti niya na po kanya. Asal ka makaysa ka makasutong na may mga sa iswa-swa ko na biya bubig. Tadi mga Muaisha. Igelap-gelap kasi kalau mau mana ka. Atau di sesuai kuning. Abi, kau juga di. Bapak je sudah apa ya? Pergi. Ada yang mau ikutan dengan kau. Nama kata ni masuk saya abi. Abi, ya dua beli je. Mana semua udah pagi. Beli apa? Mau kata ni masuk saya. Abi, abi, ya tu yang putih kan buat. Kalau dengan Allahu Akbar. Kalau pasti banyak kau bertuang ha. Nama apa ni kan? Nama kata ni masuk abi. Abi, Yumi, terima kasih. Yumi, berbagai kami dan dua besok aktif belanja. Hati malamnya apa yang gimana? Nah, apa yang apa yang gimana? Ada berbagai saya beli. Nah, sengsarakan dalam pengaruh lain.
Kaya kita manimpagay bulan. Karanabahan ka, katama. Naman ba ito mga sambok? Oo. Pamanang mo ay sarap. Kapit duro na kakitarungan ka. Sama dyan kapakit duro na. Nandun ako ni Bala Kabilang Bubay. Importante ron. Ay yahfada sirraa na pagmaang kaamama. Siya pang kaamama. Ubang kalima panutul si karumang kapapalang amama. Pamana so pakabugum na ni karumang kaabubay. So sekreto ni karumang kaabubay. At ikaw pa kayo mga pantula sa pala kamama. Nakapipiligaw na ubang ka. Ay siya pang kasanyan. Madakar mga talir tarang madakar na bersatan. Pagkuhan niya na diyo masih karumang na abubay. Kung mga pala mama. Dan yung kato na tinabentukan niya. Na harap. Undir kaila ikarumang na bisa kapal ng tala. Bahwa tadi nak mengenai kisah nak saya katakan. Antara ni pada kabulan kay karumang kabubay. Na igil ayah kere kay karumang kabubay na ditel ka sagado. Tahu ditel ka sagado. Kaya mana ka maway na ino isa magay na kapuputa ka maway. Di ko bala kay sa ay magay na kapuputa ka maway na kabubuka. Pada nakataw na nakamaway na ginataw na ibaka. Ayah kaya kabulan na kapuputa ka way na nang nagalo kira. Dia kan ini kan tadi belum bukan lagi hari ada di belum tadi pernah ada di belum tadi orang orang jalan tadi belum oi lima di belum hari di belum hari di belum ini di belum kali mana lagi sakit na kawat ay natatambol tadi lima kilo na ya naka ganyan dabla ka sa plaan yan nakatulog ka din takbo bagay nakabakan ko sa tanong mga maka kebira masih ni ada ini kau sakit kan pak masih kasih arman agak yang ini pernah arman yang makan juga juga sabingga penulisan pakai usia nak sudah tola asal masuk paman aku suruh teman mata yang kita dan kisah nakam darway amai kasumai nama panik gelok nabi awal bersama aku pernah kasih arman aku Roman gelok apa di kabel yang nama mati Pina kamal akabna rubawi kukarma ya mama wa adabuha fil Islam. Na syaitan makapundiat tama makikarmang kaboy sa kita Islam. Inao so kasi siapa yang yan, au so mga laki niya. Ilan yan? Sa kota karma ka siya kami ko na mama. O ato ba kaya do bises, bilo ka mananan, da kumumpa. Tadi mana nagawin na sa sugo ng mga wakay na mapaparat yan mo. Ay, doon kayo di patanan. Doon ka lang sa bumungan. Pamanas kayo mga kumbiyeto. Masya Allah. Tadi man ang mga kayo, nakita tanong sa wilakan. Karena kayo na kung guni, ayaw wilakan, makamasama mga alisimber, ako sa masti, nasasungkan ng mga dirma. Kung sa walay. Ika ditutuwa simber na sigara mga dadama ko. Dahil mapakasi ni sigara mga gawin. Yung mga gawin mga anabyan eh. Kasi yung mga sa masti. Yan mo kaya tayo ngayon, sobrang kasama niya kapag sa tira. Hindi mo na. Sabi ko tuloy ng mga lima, yung kukunin siya sa kasama, yung kukunin, tapos ka, nag-capture mo yan. Yung mga mga ugat na mapipigil ka, bago siya kagawa. Yung mga mga daw, kami balatong ka ka. Parang mga nagdudulo. Naman ito na sa mga painatitaro, ay naman ito ang pagkuhan na sa bubaya. Iyan na ano, pag sumitrilis na ito ni Pagulot, silbi yang aja suku kapal itu nasa suku. Dari mantu dia balik ada. Bagi mantu orang mana beri dalam ukir ni mantu oke. Dalam oke kira. Ayah budi mantu dikira oke nasa satiman. Berkapalan punya balik aku oke mana nasa satiman. Dia terang kapalan gue. Oke man dia dari musaka. Sa satiman kapalan gue oke man. Dia nak oke satiman kapalan gue oke man ya. Ayah budi oke nasa satiman. Tapi tak gue saya gue ya kan. Ini dulu ya kapalan dia anak. Aku kira bagus nak makan warna absurd nak kau ni. Oi bos, semuanya. Dah dah sampai jauh tak bawa dia kuat. Pengaruh makan. Aida. Nak kira aku lah bagus. Ini kau ikut tu orang nama apa? Ini orang tu dia di mana tak ketemu. Orang yang memang orang tua. Ayah tu orang nak kerja. Semua tak tidak kerja. Lagi negatif bukan. Bila Ali Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, النبي صلى الله عليه وسلم يتبع للميت ثلاثة. Imam Muhammad ibn Allah sahut sumiatai. Andul kuni kapatai jawab. Ayah kuna dulu kumiatai nak talu. Kau ayah kuna dulu kumiatai nak talu. Andul tamu ya.
Pero kami siya di mga nasa kapi ka sa lakas sa kanala ng hari. Nasuwa siya at natangin na sa sinurang pa sa mga ito pati ulo. Ada kailangan nagataman sa kanila, nablakagupin niya. Nakata nyo paano nakata, paisa daw. At ang nakawang muskado. Sumablag ko. Asal sa tangin na nyo sinurang pa ka. Ito pa, nakatiro, ito nung igabi. Papalis nyo rin anak. Tadi na insya Allah nakataw mo yung mga pagalitan nung kasi ni ataw sa tubig nila pa man nakataw nila na. Ayun takabasan. Sa mong samyatay na kalukon ang dulog kumyatay. Kami na kami. Pagkana yung tulab yung dulog kumyatay. Yan ko ulit may talata. Pero ang dulog kumyatay. Na agluhu, maluhu, wa amaluhu. Pagkana yung dulog na kasakuha. Nasukot sa pamilya ka. Kalau ang dulog ka kukuban ka, naso kamuk ka. Ayat itatalo ang dulog ka kukuban ka na wa amalu naso ka. Payari ka aitnan nasukunsugun ng bali. Sudulog ka talo nasugun ng bali. Wahayama ka wahid na ayat tulad yung kailang kukuban ka nasusun ng bali. Ang doon ang matambalingan ko. Agluhu wa maluhu. Inauna kaya ko ng galing na sa pamilya ka. Kano ang galing na sa amin lugarin na sa tamo ka. Asara ang yarurang ka kontra ka o mamakain na tamo ka. Nauna asara ang yarurang ka o ng galing na sa traka ka. Na sa mga pamilya ka na pagawang kairan. Wayo makawain! Na ayat tulad ang kailan ba kukubang ang kaibagan ka. Na swisaw na di na sumaman ka ang pasalaman ka. So tamo ka, pamilya ka nila, may naman kailan. Matagko ka, na matulog ka, pamilya ka, mabaganin ka, pinulog ka, ka. Iba natin ang kanya tayo ko, baby. Na inilog, natin mo ka ni Karuman na mama. Oh my God, pero sa mga pamilya, balik ka naman niya, baby. Ang ginawa ko gusto Karuman na mama. Balik ka natin, bata mo na, hindi ko mali, hindi ako pamilya. Bata mo na, ang balik-balik na nabigyan. Balik na mga yan, okay ba rin? Bakit natin ang pag-ibig ng mga pagkakalaman? Namata pa na kawin, madiling ang ganyan. Ang mga nisa pa man, wali mga kawin, yan pa lang. Bali ka, bali mo gani. Nandiyan siya, di makakulag. Nagpuro. Kunaini. Dawag yung mga panin. Nagpalo, di pa din. Kaya puro ba yung nalaki, na siyang bigala ko ba ng puro. Nagtama na pinag. Tawa mo! Dala. Bang ano sing tagwa. Abiyang ni kapag lumero kung tumanay ka. Paano sing Na ang tagwa? pili ka balik ka o kaya pagawang kailan sa mutakuha ka. Dahil kang mabuntara ka kapatang mo ka. Kaya narinig ka amyan, eh, lugar mo sa trakyan. Lugar na kaya na nabarang yan. Pakainin mo. Eh, ba ito nung lugar ka yung tatrakang kubang ng tatraka. Kasi yata na sa uluma. Kaya nagyakop niya ata na uluma sa lumuli niya. Yan agad ko pakulo. Allahu Akbar. Ako na mo takil ako. Ay ganang pagawaan. Wa amalu na ayaw ko na di kanyang brabi na dinan sukaman amak ya. Dinan so lima sambayan ka. Dinan so ayaw maana niya nakapiyang kay kapalukalokas. Anak agak kamarangit kay kapalukalokas. Oy. Dia na so kapiyang kay kandeder lupa. Dia na so kapiyang kay kasisiringan na. Dia na so kapiyang kay mana niya nakambabota. Dia na so kapiyang kay kapaking ginaway. Tadi imang ako rin wallah. Amak ya. Daman isa atia biya wallah ada malapis sa dunia. Ada malapis sa dunia. Tadi ni clear wallah ada manusia. Na mapapadala mo ko kalapis na kung di ka mauna ginawa ka, adi ka mapisadyan kaya inaliwang na apat kakalasi. At yabi wala ada malapis na kung di ka mapapadala na ayamaan niyan, na ayamaan niyan na binikili apad kadip ko mga tao ang yang nalubisan ka dunia. Lang lagi dia. Wal asr ibadtu wala waqtu asar. Aso mga manusia na mapapadala sila sa kalugi. Mana lapis din sa manusia. Na ayaw mo naman lapis na niya kaya biwang apa. Illa alladhina amanu inuntabuso na maratay ko Allah. Wa amilu salihat. Abi gagalawag sa ama na makya. Wa tawasaw bil haq. Namya mabusyata sila sa na. Wa tawasaw bisabra. Namya mabusyata sila sa ayaman niya nakasiwa.
na di mga tao ada malapit sa mga pusan sa niya. Ayan, amal ka. At ang isuwa mo amal ka mapia? Naggabi ng kanyang siyang koto at di na mga kawang na nagigay ng pagawaan. Nao, dia ka na nakagatagutan ko ko ba? Abidun sa hayatul barzakhiya. Kau yung pagalitan mo ang mga anak yama. Na api ayat dia kini naman karon ng kasagi mo na ayaw mo kaptuyo ang kau nasasama na sa botol sa anuman. Kaya ko na po ito pito pato ang mga mama kitawal nila swaswa kitmir. Kita sila nung nagpadakyan sa puno niya sila na mga muda. Ang niya marati ang waka, nakito ko nung nagpakapir, na ginangkabay o anang magisang kung natuwa niyan. Nakita niya ng kapito kato mga muda, kapito na aswa, kitmir, na sinya ka pa sa mutang kapito kato ang mga muda, sa mutang bakal, kawalo so kitmir na aso, siya sa kurang ka, pero tulad aso na tulkago. Na binigay sila ng pagkawan sila. Na ilang kaya na kirog sila nung, na miya kanaw suwi sa kila, na miya kanaw suwi sa kuman. Oay, para kaino minhum, na pituloy sa kila. Kam labit na, ikat kaya tulungan katan. Tiga na isa benda labit na yawman, benda niya kasasalungan. O bakla yaw, kung nilang niya kasasabotong salungan. Natakin lupa besar ayat ia turun ke sama takubur apa dulu suaso apa dia sopik mana itu kata mga mula na taruh to na taruh ke seram na kaya turun ke na dia begitu ayah buah kaya gitu merah kaya turun ke na taruh ke seram na ayah buah kaya gitu merah masa sabo to salman Masya Allah na detara semua pe aman ada lupa yang aman na ayaw maknanya na kami kamatag ko kuma na ang piyasang gimurag adi ditutura sa kubang ka yung na apu dia niya kasang gimurag na katatawin niya ko niyan nasa ka na ayaw ko pagbigang mo nasa sama sa pasok sa anuman raman mo kapito ka sa mga kapito pa siya aso ang kitmir at yung pa sabi atal mo ito sa suwaso pwede pa na video maranawa ikuto o siya panangay aso ang kitmir taba lang ako sa aso alam yabat yan itu nama kita baru pada yang dorang tidak ada kata masuk sakuran kena masuk dia video saya gerbo itu pagi ini masuk itu kata muda ikawan dulu saat itu nanti apa masuk itu masuk nanti apa urusan masuk media suatu na Kitmir. tapi kalau kau nak kitmir kalau nak kayak layanan kita mau besok pembelaan suatu jadi makan Kitmir. orang mampu Balik sana lagi. asal semua asap yang itu Kitmir. mabuti Mapi lang mabalik. Mapi nga mabalik. Nabapiyuro. Eh. Ba naman nagbiktimo ngon. Lagi mo bisa dibanding usaha bergerak. Kenapa nak dari berani bermak usah yang gue. Tadi orang mengalir bawah. Inamo ada nama sana bertanggung susah dia tanah Allah. Na para bertanggung tanggung tanah Allah saya kapir di amal asuh siapa. Kasat kami. Wah. Coba burung na tanpa Mga dun na. Mga tilaw na yan. Aso orang. Pun rumah kadu ke sawalai. Contoh apa ko makana meron ko kumana bila mo pera na tanto udah lumas. Udah kan sekarang mau na bate Allah abul itu sa masuk. Lagi niya yang nang muta pagari wa ang pagari ang muta pagari ng ali. Dan dia sa pagari tanu lepas tanu si Haji Ayub pakasorbe mama. Kata nabi ketapian mungkin mga pagarian, mga bubainan, mga luksian. Taman sadang pamilya ng teri. Tadi naman di pernah ako pakitarutan ng para manaya.